Magandang araw mga mag-aaral! Ngayon ay ating pag-aaralan ang unang lesson sa Mathematics 7. Ito ay tungkol sa Introduction to Sets. Bago natin simulan ang discussion tungkol sa sets, atin munang alamin ang ating mga objectives para sa ating lesson. Describe and illustrate A. Well-defined sets, B. Subsets, C. Universal set, D. The null set, and lastly, the cardinality of a set. Base sa inyong nakikita ay mayroon ako dito sa aking screen na iba't ibang uri ng mga kagamitan or objects. Ngayon ay atin muna silang igrupo ng naaayon sa kanilang mga katangian. Sa unang box ay inyong makikita ang group of gadgets, sa pangalawa ay group of school supplies, at sa pangatlo ay group of shapes. Simulan natin ang paggugrupo sa mga objects na ito simula sa cellphone. Saan natin dapat igrupo ang cellphone? Tama, sa group of gadgets. Sumunod ay ang square. Ito ay ilalagay natin sa group of shapes. Sumunod ay ang crayons. Ito naman ay igugrupo natin sa group of school supplies. Sumunod ay ang ball pens. Ito ay kabilang din sa group of school supplies. Sumunod ay ang laptop. Ang laptop ay kabilang sa group of gadgets. Sumunod ay ang notebook. Ang notebook naman ay kabilang sa group of school supplies. Meron tayo ditong camera. Saan natin dapat ilagay ang camera? Ang camera ay kabilang sa group of gadgets. Sumunod ay ang triangle. Ang triangle naman ay kabilang sa group of shapes. At ang panghuli ay ang trapezoid. Ang trapezoid ay kabilang sa group of shapes. Alam nyo ba na ang mga grupo ng mga objects na ito ay matatawag din nating sets? These groups can also be called sets. So ano nga ba ang set? Set is a well-defined group of objects that share a common characteristic. Dito ay meron tayong dalawang salita na dapat natandaan. Una, well-defined. Pangalawa, ay yung common characteristic. Masasabi natin na ito ay set kapag ito ay well-defined. Ano nga bang ibig sabihin ng well-defined? Ang well-defined ay kapag meron tayong specific na pwedeng isagot o isama doon sa hinahanap na set na mayroong common characteristics. Pagkakapareho sa uri, pagkakapareho sa katangian, pwedeng kulay, gamit, at iba pa. The objects contained in a set are called members or elements. So, tatandaan na ang bawat objects na makikita natin sa set, ito ay tinatawag na elements. Halimbawa, balikan natin ang mga sets na ating nabuo kanina. So, ano nga ba ang mga elements na makikita natin sa set of gadgets? Ang mga elements ito ay cellphone, laptop, at camera. Sa group of school supplies naman, ang mga elements na ating makikita ay crayons, ball pens, at notebook. At panghuli, sa group of shapes or sa set of shapes, ang mga elements na makabilang dito ay square, triangle, at trapezoid. So again, elements are the objects contained in a set. Magbigay pa tayo ng iba pang mga sets. Una, set of primary colors. Ano ba ang mga elements na kabilang sa set of primary colors? So, meron tayong red, blue, at yellow. Set of days in a week. Mayroon tayong Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. At panghuli, set of first 5 whole numbers. So, ano ang mga elements na kabilang sa set of first 5 whole numbers? We have 0, 1, 2, 3, at 4. Ano pa ang iba't ibang mga halimbawa ng well-defined sets?
Una, meron tayong set of colors in the rainbow. Pangalawa, set of months in a year. At pangatlo, set of natural numbers less than 10. Bakit sila tinawag na well-defined sets? Dahil mayroon tayong specific na mga elements na kabilang sa mga sets na hinahanap. Halimbawa, sa set of colors in the rainbow. So ano-ano nga ba ang mga colors in the rainbow? Masasagot natin ito specifically. Meron tayong red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Ano ang pinagkaiba ng well-defined set sa not well-defined set? Halimbawa, set of presidents. Ito ay halimbawa ng not a well-defined set dahil madami pong set of presidents. Pwedeng president ng ibang bansa o pwede rin namang isagot natin dito ay presidents natin dito sa bansang Pilipinas. So, dapat specific para masabi nating well-defined set. Another one, set of beautiful girls in school. This is also an example of not a well-defined set. Bakit? Dahil sa word na beautiful. Ang beautiful ay adjective. Tayo ay may iba't ibang perspective ng salitang beautiful. Maaring sa akin, maganda ang babaeng ito, at sa'yo naman ay hindi. So, magkakaiba-iba tayo ng sagot kapag ito ang set na hinahanap. So, this is not a well-defined set because there is no specific answer or no specific elements na makabilang sa set na ito. Next, set of famous artists. So, again, meron na namang kasamang adjective word which is famous. So, this is also an example of a not well-defined set. Uppercase letters will be used to name a set. So, tandaan, sa pagpapangalan ng set, ang gagamitin natin lagi ay uppercase letters or capital letters. For example, set A, set C, or set Z. Lowercase letters naman ay ginagamit to refer to any set of element. We use curly braces to enclose the elements and a comma to separate the elements. So, laging tatandaan na kapag elements ang ating ililista, lowercase letters ang gagamitin. Dapat sila ay naka-enclose sa curly braces at naka-separate by comma. Example, set A with the elements of blue, red, and yellow. Base sa inyong nakikita, ang pangalan ng set ay isinulat natin ng uppercase letter at ang mga elements naman ay nakasulat ng lowercase letters. At dito, sila ay naka-enclose sa curly braces, open brace, and close brace, at meron din tayong comma to separate the elements. Ano pa ang mga terms na dapat nating tandaan sa set? We have the subset. Subset consists of all the same elements from the other set. It is denoted as the following symbols. So, halimbawa, meron tayong set A na may elements na 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masasabi natin na si set B na may elements na 0, 2, 4, 6, 8 ay subset ni set A sapagkat lahat ng elements niya ay kabilang o makikita natin sa set A. So, paano natin ito susulat gamit ang symbol ng subset? So, masasabi natin na ang set B ay subset of set A. Let us list the possible subsets of the given set below. Set A with the elements of A, B, and C. So, ano ang mga subsets ng set A? Pwedeng ang subset niya ay may elements din na A, B, at C. Pwedeng may elements na AB, AC, BC, A, B, C, or empty set. So, these are the possible subsets of set A.
Ang sumunod na term na dapat nating tandaan ay ang universal set. So, universal set is the set that contains all elements under consideration. So, ang universal set ay yung kabuuan kung saan makikita ang lahat ng elements na kabilang sa iba pang mga given sets. It is denoted as U. So, ang symbol ng universal set ay U. Example, U with the elements of 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Set A with the elements of 0, 2, 4, 6, 8. And set B with the elements of 1, 3, 5, 7, 9. Sumunod ay ang null set. A null set is an empty set, walang laman. It is denoted as circle with a slash or curly braces. Always remember that a null set is a subset of any set. Last ay ang cardinality of a set. The cardinality of a set is a number of elements contained in a given set. So meaning to say, ang cardinality po ay ang bilang ng mga elements na makikita natin sa isang set. It is denoted as, for example, for set A, small letter n, open and close parenthesis sa loob ay yung set A. Example, set A with the elements of 0, 1, 2, 3, 4, and 5. Ano ang cardinality ng set A? So, ang cardinality ng set A ay n of A is 6. Bibilangin lang natin ang elements na makikita sa set A. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya ang cardinality niya ay 6. Another example for cardinality of set. Set B with the elements of A, B, and C. Ano po ang cardinality ng set B? So, bilangin natin ang elements na kabilang sa set B. So, we have 1, 2, 3. So, the cardinality of set B is n of B is 3. Next, set Z with the elements of negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Bilangin natin ang elements na kabilang sa set Z. We have 1, 2, 3, 4, and 5. Therefore, the cardinality of set Z is n of Z is equal to 5. Last, set D with the element of Monday. So, ilan ang element ng set D? Isa lang. So, the cardinality of set D is n of D equals 1. Let us now proceed to set notations. So, ano ba yung set notations? These are the different ways of writing a set. So, ano ang mga ba't ibang paraan ng pagsulat ng set? Una, meron tayong listing or raster method. At pangalawa ay yung set builder notation or rule method. So, ano nga ba ang listing or raster method? Ang listing or raster method is a way of writing a set by naming all the elements. For example, let A be the set of primary colors. So, paano natin gagawin ang raster method? First, know the name of the set. The name of the set is set A. Next, let us list all the elements of the set of primary colors. So, ano ang mga elements ng set of primary colors? We have blue, red, and yellow. So, this is an example of raster method. Next is what we call the set builder notation or the rule method. It is a way of writing a set with the use of descriptor. So, ibig sabihin, gagamitin natin yung description ng mga elements na contained in the given set. For example, let A be the set of primary colors. So, paano natin gagawin ang set builder notation or rule method using this example? So, first, again, know the name of the set. In the given, the name of the set is set A.
Ano daw ang mga elements na contained or kasama sa set A? Ito daw po yung set of primary colors. So, yan yung gagamitin natin to write the rule method. So, how are we going to write the rule method? First, write the name of the set, which is A, equals, and then curly braces, and we will use this one. Ang basa po dito ay X such that X, followed by is, and then the description of the elements. So, paano ito basahin? So, this is set A is the set of all elements X such that X is primary colors. So, that is rule method. Let's have another example and let's try to write this one in raster method and in rule method. In here, we are given let W be the set of whole numbers less than 10. Tingnan muna natin ang raster method. Sabi po kanina, ang raster method is a way of writing a set by listing the elements. So first, we need to know what is the name of the set from the given. So sabi dito, let W, so ibig sabihin ang pangalan ng set natin ay W. And then, ano daw po yung mga elements na kailangan nating i-list o kailangan nating isulat? These are the set of whole numbers less than 10. So paano po ang magiging sagot natin? We have W, set W, with the elements of 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. And then enclose the elements with the braces. Bakit po kaya hindi kasama ang 10? Kasi po, sabi dito, ay whole numbers less than 10. Kaya hindi kasama ang 10 sa element ng set W. Now, let's have the rule method. Sabi kanina, ang rule method is a way of writing the set using the descriptor. Okay, ngayon po, isulat natin ito into rule method. So first, let us know the name of the set. So we already know that is set W. And then we are going to use the descriptor or the description of the elements contained in set W. So ano po yon? Yung whole numbers less than 10. So ano po ang una nating susulat? We are going to write first the name of the set, equals, and then the brace, and then po itong X such that X is, followed by the description of the elements, which is the whole numbers less than 10. So, paano po ito babasahin? So, ganito po ang pagbasa. The set W is the set of the elements X such that X is whole numbers less than 10. Another example, let E be the set of even numbers from 10 to 20. Let's have first the raster method. Again, raster method, we are just going to list all the elements. So what is the name of our set? That is set E. And then what are the elements contained in set E? Ano po yung mga elements na makikita natin sa set E? These are the even numbers from 10 to 20. So paano po yan ilagagawin into raster method? So we have set E with the elements of 10, 12, 14, 16, 18, and 20. Let's have the rule method for this example. So again, the name of our set is E. The description of the elements contained in set E is even numbers from 10 to 20. So isulat muna ang name ng set, E, equals, and then curly brace, X such that X is, and then the description of the elements, which is the even numbers from 10 to 20. So that's it for today. Sana ay madami kayong natutunan sa ating lesson number 1, Introduction to Set.
Thank you for listening and see you again on the next lesson.